Game na? Okay. Kanina pa. Good morning guys! Ngayon ay magpapala tayo ng hanggang tuhod na snow. Look at that one! Oh! God! Ang kapal! Ang kapal ng snow ngayon. Hanggang tuhod. Grabe oh. Kung dati, konti lang. Ngayon, super. Super. Aha. Tingnan nyo guys oh. Sakit sa likod. Whew. Oo. Grabe siya. Oh. Guys, yung snow ngayon hanggang tuhod. Ayan oh. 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 Sakit na yung tuhod ko. Likod ko. Ah. Ah. Kapal. Ah. Sakit sa tuhod. Sakit pa ng tuhod. Oh. Ah. Ah. Whew. Grabe, tingnan nyo oh. Tingnan nyo hanggang tuhod ko. Guys, ito isang gabi lang to. White Christmas. Ah. Maganda to pang lagay sa halo-halo. Libre.
Oh. Oh. Ito na yung totoong winter. Grabe. Yun pa lang yun. Tignan nyo to, oh. Kabaon na ako sa snow. So ito yung pathway. Hindi na makita. Oh. Grabe siya. Ngayon lang to ganito kakapal. Na ba? 20 cm ata to. Sa gilid. Oo nga. Paano? Paano magigilid? Ayan. Yan. Yan, ganyan. Dati guys, ginaganyan lang to. Ngayon, hindi maganon. Kailangan i-push yung sarili mo. Paano dadaan yung sasakyan? Lang. Ito pag nilagay mo doon, tabon. Ano to eh? Drainage.
Paano makakaalis yung sasakyan?